Hello! Welcome back to this channel. Sa video na ito, papakita ko sa inyo kung ano ang susunod na hakbang kapag na-monetize na ang ating channel. Bago natin simulan ang video na ito, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload. Huwag mo rin kalimutang mag-like at mag-iwan ng comment sa aking mga videos para malaman ko kung meron kayong mga suggestions na pwede ko pang ma-upload sa mga susunod na araw. Subscribe na para lagi kang updated sa aking weekly upload. Kung i-check natin ang channel na to, makikita natin dito sa taas, may notice about sa monetization ng channel, which is monetize na. Ibig sabihin, lahat ng videos ko ay pwede ko nang i-monetize, pwede nang kumita galing sa mga advertisements na ilalabas ni YouTube. So sabi dito, congratulations, you have been accepted into the YouTube Partner Program. You can now monetize your videos and access support. Bago yun, nakatanggap din ako ng email. Nakalagay dito yung email about sa pag-monetize ng aking YouTube channel. So para lang sa kaalaman ninyo, pangatlong beses ko na itong na-monetize na channel. Kaya yung mga techniques na binibigay ko sa inyo is, ibig sabihin, proven na mag-work kung gusto nyong ma-monetize ang inyong channel. Although, sinasabi ko na ngayon pa lang na hindi din ganun kabilis. Depende yan sa sipag ninyo kung gaano kayo ka-frequent mag-upload ng videos. Dito sa part ng webpage na to, nakalagay dito yung notice na accepted na yung ating channel as partner ng YouTube Partner Program. Ano ang next nating gagawin kapag monetize na ang ating videos? So, pwede nating gawin is from here, sa upper part ng webpage, dun sa notice section is, i-click lang natin yung monetize videos. And makikita na natin dun sa monetization preferences yung mga option kung paano natin gustong i-monetize yung mga existing videos natin. So, dito, may option kung gusto mong gawin yan later or automatically lahat ng mga videos na naka-upload or naka-public ay i-monetize mo na. So, pag click natin yung monetize all videos now, automatically, lalagyan niya na ng ads yung mga videos. Then, according dito sa mga type of ads, by default, naka-check lahat. Display ads, overlay ads. So, naka-highlight naman dito kung saan mag-appear yung mga advertisements, sponsor cards. So, yung mga red section, dun maglalagay ng mga advertisements sa YouTube. Skippable video ads and non-skippable video ads. So, syempre, mas gusto natin lahat ng ways para makapag-post sa YouTube ng advertisement sa ating videos ay i-check natin. And ganun din sa turn on ads during video. So, i-click natin apply preferences. And lahat ng videos na recently na naka-off, yan, kung mapansin nyo, syempre lahat yan naka-off. So, check natin uli. I-refresh natin uli yung page. Tingnan natin kung magbabago itong mga videos, itong mga monetization na to. Refresh natin yung page. Okay, so nung ating ni-refresh yung page, nag-reflect na yung monetization sa bawat videos na ano na siya, naka-on na. This video is being monetized. Kung mapansin nyo din, may mga video rito na limited. Gaya nga na nakalagay dyan, this video is running limited or no ads due to content identified as not suitable for most advertisers. It remains fully playable and is eligible to earn subscription revenue from YouTube Premium. Meron akong separate video tungkol dito sa limited. Pwede nating maayos yan para maging on ang kanyang status dito. So, panoorin nyo na lang yung video na yun kung paano natin pwedeng gawin. Pero possibly, meron lang akong mga text or descriptions, titles na hindi suitable sa advertisers, yung mga words na ginamit ko para sa video na yun. So check pa natin yung ibang mga videos na kung naka-on lahat. Since monetize na yung ating channel, avoid na lang natin na next time mag-upload tayo ng video is hindi tayo makaka-copyright strike. Yun ang ating iiwasan. So paano natin makikita yun dito sa copyright section? Kung meron tayong mga videos na hindi inaalaw ni YouTube na lagay natin sa ating YouTube channel kasi may nagmamay-ari na ng video na yun. So, i-agree and continue lang natin itong channel copyright. So, ayon dito, wala naman akong mga copyright issues so far. And, ayun. So,
pakita natin itong i-click natin itong monetization ng isang video. Ayan. So, ganyan yung magiging itsura niyan. Yung mga videos na more than 10 minutes ay magkakaroon pa tayo ng mas maraming option para ma-monetize yung ating channel. So, hanap ako dito ng ibang video na more than 10 minutes ang duration. So, click natin to. Ito, 13-minute video siya. So, click natin monetization. So, may kita natin dito na may mga options dito na hindi pa na-click. So, pwede natin i-check para ibig sabihin, before video, lalabas yung ad bago mag-play yung video. And then, ganun din kapag after video, after matapos ng video is magpi-play yung advertisement. And pwede rin tayong maglagay manually ng mga advertisements sa duration na gusto nating lumabas yung ad. So, i-click lang natin yung place manually. So, itong part na to, makikita nyo lang ito kung yung video nyo is more than 10 minutes or at least 10 minutes. Yung 10 minutes below, walang ganitong option. So, dito, automatically, naglagay na siya ng advertisement. Kumbaga, naglagay siya ng ad break kung saan lalabas yung advertisement. So, try lang natin yun. Kinlik ko yung place automatically. Ayan. So, wala naman nagbago pero kasi meron na siyang existing. Although, pwede natin yung i-delete and then gagawa tayo ng sarili nating ad break. So, pwede ka mag-add dito pero slide mo muna itong line na to kung saan mo gusto lumabas. So, for example, gawin natin, i-0-0 muna natin lahat. Yan. Tapos gawin natin sa 2-minute lalabas yung ad break. So, pagka na-set nyo na dito, yung minutes, click nyo lang yung ad break. Lalabas na yung advertisement sa duration na yun. Probably. Kasi si YouTube pa rin naman ang magde-decide kung, or lalabas si Google AdSense or si YouTube ang magde-decide kung dyan may lalabas na ad. Hindi ibig sabihin naglagay ka ng ad break dyan, lalabas na talaga yung advertisement dyan. So, pwede rin nating dagdagan pa. Every 2 minutes may lalabas na ad. Ito yung kagandahan kapag more than 10 minutes yung video mo. So, ginagawa ko every 2 minutes may lalabas na ads. Although, be careful sa paglalagay ng sobrang daming ads dahil sobrang annoying din naman yun sa mga nanonood. Kapag labas ng labas yung ad, baka mag-unsubscribe sila sa inyo. So, eto, yan yung example ng paglalagay ng ad break. And then, continue natin. So, may kita nyo dito, meron na siyang mga naka-highlight na part kung saan lalabas yung ad breaks. Then, click continue. And save natin. Ayan. So, I think yung ganung process, kailangan nyo siyang gawin manually sa lahat ng videos nyo na more than 10 minutes after ninyong ma-monetize yung inyong channel. Ayun, may isa pa dito. So, gawin natin ulit. Click natin. Gagawin ko ito, same process sa legacy page. Kasi itong page na to is yung yung modernized page ng YouTube. So meron tayong way para makabalik dun sa dati nating page, legacy page. Click lang natin create, then upload videos. Yan, dito upload with classic. Yan. Go to legacy uploader, skip. Yan. So skip natin yun. Then, ayan, lalabas na yung old version ng YouTube page. And dito, kiklik natin to. Yung My Channel. Yan, My Channel. And then, Customize Channel. Yan. So, sa Customize Channel, ikiklik natin itong subscribers. And then, ayan na, ito na yung lumang version ng YouTube. So, dito sa Video Manager, and pupuntahan natin yung video, isa ko pang video na 10 minutes yung duration. Okay, so ito yun. I-edit natin siya. And click natin yung part ng Monetization tab. Itong part na to.
So, ito yung lumang style ng paglalagay ng ads. So, mapansin nyo, parang mas prefer ko nga tong version na to eh. Kasi, click mo lang dito, then yung dulo, para mas madaling intindihin. And then, meron pa siyang, edit ad breaks in bulk na option. So, kung meron ka ng template, since sabi niya dito, 15 minutes yung duration niya. So, pag kinlik ko tong edit break, click ko to. Yan. So, pwede ko pa lagyan yan. 14. Yan. Then, edit ads. Kaya, pag ginawa natin yun, automatically maglalagay na siya ng ads every 2 minutes. Dahil naka-ready na yung aking template. So, save ko na siya. Okay. So, thank you sa panonood na itong video na to. Mag-like, comment, and subscribe kayo sa video na to. Kung meron kayong mga questions, please feel free to put your comments down below this video. And until our next video, thank you and goodbye. Salamat at pinanood mo ang video na ito. Mag-iwan lang ng comment or suggestions para malaman ko kung anong topic ang interesado kayong panoorin. Panoorin nyo rin ang iba pang mga uploaded videos ko at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod!